guys, for today's video, samahan nyo ako magpalit ng handlebar. Ito. Hydraulic brakes. Ito. Tsaka ito dito. Gamit ang between tools. Okay. Let's go. Guys, tanggalin natin. Ito yung papalitan natin. Palit natin itong side. Sabihin natin ito. Gusto. Ito yung preno niya. Hydraulic. From mechanical to hydraulic.
Alright, thank you guys. Tapos na ang video natin. Sana may natutunan kayo kahit walang aral. Bye guys.